Mga kababayan ko, welcome to our channel Filipino TV. Papasyal po tayo ngayon. Merry Christmas to all and God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa Diyos at nagkaroon po tayo ng pagkakataon na makapasyal po tayo sa Lingayen, Pangasinan. Tingnan nyo naman, mailaw po ang ating paligid ngayon. Ang ganda po. Tayo po ay tatawid. Ayan. Ang ganda. Ang ganda po. Maliwanag po. Ang ganda ng ginawa nila. Saya-saya po dito mga kababayan ko. Maraming salamat po sa suporta na binibigay niyo po sa ating channel. Awat loobin ng Diyos na makarating po tayo sa Visayas at Mindanao. Hindi pa po natin nalilibot lahat dahil po sa gawa ng ating trabaho din. Tingnan nyo ang talagang world class na ginawa ng ating kapwa Pilipino. Sila po nag-design dito. Buong paligid po ito. Meron po tayong mga century tree dito. Ang ganda. Merry Christmas to all. Salamat po sa support ang binibigay nyo at shout out po sa lahat at sa lahat po na aking fellow content creator. Hello po sa lahat. Shout out po sa lahat. Merry Christmas. Yan, buong paligid oh. World class. Ganda. Para tayong nasa ibang bansa. Patatalo po ba tayo? Di po ba mga kababayan ko? Sa pag-designs natin. Ito po si Governor Aguido Agbayani. Siya po kasi yung pinakamatagal na governor of Pangasinan. Yan. Meron po siyang tributo. Governor Agbayani. Nagre-reflect po yung ilaw. Ano to? October 23, 2003. Imagine. 1919. Imagine that. December 16, 1919 to October 23, 2003. Siya yung pinaka-longest na nagsilbing gobernador ng Pangasinan. Elected in 1971. Haba ng kanyang pagka-burn. Taga-pangapisan pa siya. Hello po sa mga taga-pangapisan. Nabulol na po ako mga kababayan ko. Haba. Pero ngayon, ang term po natin ay binago na po.
para po mabigyan po ng chance ang mga iba po nating kababayan na makapagsilbi po sa atin. Yan, ganda, world class po talaga. Yan, dinadayo po ito na iba-ibang lugar, kahit na po sa ibang lugar, na nanggagaling pa po sila sa ibang lugar para po makapasyal po. At kami rin po, awa loobin ng Diyos na makapasyal po tayo. Sa ngayon, ipapasyal ko po kayo. Ang Pilipino ay alam nyo naman po na family-oriented po tayo. Yan, tignan nyo naman po ang ating Kapitolyo sa Pangasinan. I will give the description. Ito po isang heritage na siyempre. Napakaganda. Di po ba? Talagang may pagmamalaki mo. Yan. Tingnan nyo po ang ating Christmas tree. Ang ganda. Lapit po tayo. World class na designs. Oh, diba? Ah, ganda. Oh. Ganda. Ang nag-design po ito, syempre, mga Filipino. Tignan nyo po ang pagkagawa ng ating imaheng mahal na Panginoong Jesus, the Holy Family. Ito po ay made of kawayan. Made of kawayan po ito. Bamboo. Bamboo, straw.
Ganda Christmas tree. Marami pong bisita ngayon, mga kababayan ko. Yan pa yung mga ano nila, may mga ano pa po sila dito. Yung sa ibang building, pailaw din po dyan. Dami rin, kaganda. Malong building. Ganda. Iba naman po yung tema naman nila. Magpa-part 2 po tayo ngayon, mga kababayan ko. Merry Christmas to all, and wish and pray for the peace and healthy life always, mga kababayan ko, sa lahat po ng kapwa fellow people. Merry Christmas to all. Tuwang-tuwa mga bata, mga kababayan ko. Yan. Na. Thank you very much, mga kababayan ko. God bless to all. Part 2 po tayo mamaya.